Today, Saturday, May 1. Habang ako busy yan. Wait, actually June 1. Thank you. For the correction, kompleto ka, hindi ka kompleto sa gears ha. Boy, actually. Ayun. Wala. There you go. Boy actually and si girl actually. What's up? Baka malunod ka dyan, kuya. Baka lang, eh. Kompleto ka eh. Puro kalawang. So don't use tap water. Never use tap water. Ito yung papunta sa engine. Don't use tap water. Ito yung galing radiator. Sa upper hose assembly. Pag bumili ka nito, I think wala naman kasamang clamps, so kailangan magamitin yung clamps. So yun, yun yung hose clamp na kailangan kong tanggalin. So use long nose, tapos huhugutin nyo siya with your hands, twisting left and right. Okay, let's do it. So yun, ito yung sa engine, sa radiator. You see, kalawang, so don't use tap water sa engine. Coolant ang gamit nila, which I'm going to use later on, or distilled water. We'll do that again. Naman, ilipat ko na yung clamp doon sa mga bagong hose. Okay. Clamps, old hose, new hose, old hose, new hose. Okay, unboxing na ng radiator. Wala siyang sariling cap, so gamitin yung luma. Resume natin yung harap. Ayan, unboxing. Ayan, hose, fitting, rubber fitting. Tapos may rubber fitting dito sa ilalim.
Hanapin kayo mami. Ang radiator. Ginabit natin yung shroud. Nakamotor niyo yan. 1, 2, 3, 4. Replacement lang na ito yung ginamit natin. Tapos, don't forget yung mga fittings. 1, 2. Magkakabitan natin siya. Tinanggal ko muna yung parang sinaka-bracket niya. Sinakabitan ng radiator sa taas para mas madali. Okay, ito na yung dalawang bagong radiator hose, upper radiator hose. Don't forget the what do you call this? Basta yun yung clamp. Yan din sa baba, hindi ko pa kinakabit ng permanente yung clamp kit na nakakabit sa engine kasi sasakto ko yung pagkaka-bend nitong lower hose, lower radiator hose. Okay, start natin. Nakabitan namin yung radiator. Problema lang is masyado pa rin tong nakaabante itong beam na to, which kapag kinabit to, see, hindi pa rin pantay. Kung tamang pagkaintindi ko, may space siya dapat. Yan. Yung radiator naka-atras, pero double check ko pa rin. Naka-bend pa rin yung, pwede ko pa ito i-abante para mawala tong bend na to. Hindi ko gusto yung bend na yun, tsaka ito. Pero sa baba okay na yung lower radiator hose, which is ito, okay na lahat ng bend nya. Ito lang sa taas ang hindi pa okay, hindi ko pa gusto ang bend nya. So yun, that's it for today. At yun lang, hopefully running na to. Kulang na lang distilled water. Pwede na siyang kabitan ng ilaw. Grills hindi pa, wala pa siyang busina, wala pa siyang bumper, wala pa yung beam. Nakakabit dito sa dawan to. So that's it. Yan yung update ko sa auto ko. So new radiator, new hoses. That's it. Yung grills painted na, ikakabit na lang, pero since hindi ko pa nga gusto yung beam, babalikan natin yan. Yung ilaw pwede na ikabit anytime. Yung bumper painted na, pero yung beam na wala. So yun, that's it. See you again soon.